sa ating channel. For today's video, mag-unboxing tayo ng ating bar tape. So, in-order ko siya sa Lazada and this one in-order ko din para pag nagra-rides tayo. Kahit hindi pa ayos yung ating bike. So, ayan guys. So, ang ano lang dito guys, medyo nakakahilo kasi yung loob. Parang rainbow yung kulay. Next item natin is yung ating pedal. Ay, pedal. Pedal kasi nakalagay. So, akala ko guys, pedal talaga yung laman nito pero bar tape pala. So, ito talaga yung in-order ko. Supacaz bar tape. So, nabili ko siya ng 1,170. Kasama na yung shipping fee doon. So, pinili ko nga pala is fuchsia pink. Kahit hindi ko gusto yung kulay. Pero ito yung bagay sa frame ng ating bike. So, ayan guys. Nag-order din ako guys ng cycling jersey. I begin to